day mga kamikaw. Ngayong araw, gagawa tayo ng do-it-yourself na lalagyan ng tanim. Kasi dito, walang space ng mapaglalagyan kaya gagawa tayo ng stand. So mga kamikaw, kung bago ka po sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at mag-like at may i-hit ang notification bell para sa mga bagong videos. Thank you!